ginawa ng ating kuhan. Kala natin. Dapat so yun, what's up mga kabsat. For today's video guys ay giginto tayo. Bale, ito na yung ginawa ng ating kuhan, pagsala ng ginto, salulog tawag namin sa mga Ilocano dyan. Bale, dito ako magiginto lang guys, dito lang. Ay, doon pala sa banda baba. Bale, samahan nyo ako sa araw na to guys. Bale, ngayon ipiprepare ko lang muna to, tapos diretso ko na tayo ginto. May konting pundo na ako dito kahapon. Dito ko ipepesto. Malaki guys itong pan natin, itong salulog natin. Pesto natin ngayon to guys. Ito guys, mga baon ko ito, baon ko. Ito yung pala natin. Para makita nyo yung pag set up natin ng kwan. Kapit natin ito kasi ito guys, para makita nyo. Dapat maayos natin ito mabuti guys. Ito pa guys, ito sa taas para makita nyo mabuti.
Kasi itong plastic guys, dito natin nalagay. Dapat ihuhukay natin to. Tapos tabunan natin dito sa kanya, sa dulo niya. So ayan guys, oh. Medyo kung hindi maganda yung pagkakanya, ayusin ko pa to. Tapos doon sa gilid niya, dapat kuwan. Ganito to, nalagyan ko pa ng kuwan, ng bato dito sa gilid niya. Medyo mahina yung tubig niya guys, tambakan ko dito ng konti. Ito na lang ang itatambak natin dito. Guys, maraming pan kasi kumatagas kaya kukunan natin. Guys, subukan natin lagyan ng lupa.
Medyo mahina pa tong pan niya, tong tubig niya, pero subukan muna natin. Subukan ko lagyan ng lupa guys. Ayan. Kaya guys, medyo mahina yung tubig natin. Nalilakasan natin sa taas. O hindi niya naabot oh. Dapat malakas yung agos nito. So yun guys, update ko kayo ulit mamaya.